issue doon sa comment section ng mga nakaraang vlog. Apat lang yung binili ng bread. Dito ko na nga lang sa door inilagay yung mga bills. Hello guys, good morning. So, katapos ko lang mag-film nung langka. Sana ay panoorin ninyo kung hindi nyo pa napapanood. Kukunin ko lang muna yung mga sinampay sa labas kami. So, tingnan nyo naman yung mga sinampay ko. Tingnan nyo yung mga sinampay. Hello guys. Pasensya na, masyadong maputi yung mukha ko. Dahil exposed ako sa liwanag. Kaya tingnan nyo yung mukha ko para akong white lady na nakapula. Pero tutulog kasi si Hagi tapos ko lang din maligo. Kaya gusto ko pag-usapan kasi ngayon yung yung issue doon sa comment section ng mga nakaraang vlog. Nagbabasa ako ng mga comments ganun about sa basta yung mga iba, tingnan nyo lang yung sa ibang vlogs yung mga comment, diba? And yung sa issue dun sa kung paano ba, bakit kailangan kong i-refrigerate yung bread, And, okay, ganitohin natin yung pagsagot. Una, bakit kailangan i-freeze pa yung bread, okay? Ang sagot ko talaga dyan, bakit ko pini-freeze yung bread is, there are times na sobrang helpful din kasi siya guys. Hindi naman siya waste of time dahil sinasabi ninyo, mabilis lang naman maglagay ng peanut butter sa bread. Ang bilis-bilis lang naman, mas time consuming tayo naglalagay ka ng bread tapos nilagay mo sa freezer tapos ipapatod mo pa, ganon. Para sa akin, since sobrang busy namin, so kung nakita nyo sa vlog na parang wala lang, chill lang ako, no? Pero sobrang ang dami kong iniisip, ang dami kong ginagawa dito sa bahay. Imagine nyo lang, meron kaming negosyo, full-time mom ako guys, asawa ako, nagba-vlog pa ako, nag-edit pa ako, nag-video pa ako, nag-film pa ako, diba? So hindi ganun kadali. And eto, okay, ang dami ko nang sinabi. Okay, reason bakit siya pinifreeze, okay. Kasi there are times sa sobrang busy namin guys, sa sobrang busy namin, especially kung galing kami aalis, yun talaga, pag umaalis kami talaga, pag uwi namin sa bahay, hindi pa kami naghahapunan, malaki yung tendency na, bibili kami ng pagkain sa labas. Alam mo yun, gagastos kami, bibili kami ng fried chicken sa labas, bibili kami ng ganyan. So, mas napapagastos kami. Hindi kasi sa lahat ng panahon gusto namin kumain ng bread. Depende sa mood namin, depende talaga. There are times sa gabi na pag medyo busog kami, pag mag-ano kami ni Papa na, bread lang tayo ngayon, tapos magkape lang tayo, okay na yun. Sobrang busy namin minsan, yung bread, hindi namin nakakain na malapit na, minsan na-expire na siya, or malapit na siya ma-expire. So, ang ginagawa ko, yun yung reason, kaya naglalagay ako ng bread sa freezer kasi, imbis na masira siya or itatapon namin siya dahil expire na siya, pwede ko siyang lagyan ng peanut butter at ilagay doon sa freezer. Pwede naman kahit walang peanut butter, ilalagay ko doon sa freezer para hindi na siya masira. Kasi parang ma-preserve kasi siya. And one thing also na a reason din is pag kasi si Hagrid, may times sa sobrang nagmamadali kaming umalis, pag may mapupuntahan kami, pagpupunta kami sa palengke, kailangan may baon ako lagi sa kanyang dala. So, sobrang helpful sa akin na kukunin ko na lang diretso sa refrigerator yung ready-made na nakalagay na sa tawag dito sa plastic cellophane, ilalagay ko lang ito sa bag. Sobrang convenient. Though time consuming siya guys, na alam mo yun, naglalagay ka ng mga peanut butter tapos ilagay mo sa freezer, ganun. Time consuming, yes, pero sa mga darating na araw na sobrang busy namin, sobrang convenient niya para sa amin. And alam mo yun, pag may ginagawa ko si Hagrid na pratin, sinasabi, gusto kong magkumain ng snacks, yung bread na may peanut butter. Alam mo yun, tapos
may ginagawa ako, nag-edit ako. Sabi nga, sige, kumuha ka sa refrigerator, ganun. So, hindi ko na kailangan gumalaw pa, umalis pa sa aking kinatatayuan. Dahil alam ko, may makakain naman siya dun sa refrigerator. And then, okay, procedures, kasi sinasabi nyo, parang ang ano naman, ang weird naman, nakain ka ng frozen, tapos ipapathod mo, tapos kakainin mo, ganun. Ang ginagawa kasi namin guys, before, parang iniisip ko talaga weird siya. Kasi syempre yung bread, ito-freeze mo, diba? Tapos yun, kakainin mo. Ang ginagawa kasi namin, freeze ko siya, and then, for example, dalawang loaf bread yung aking dalawang loaf bread yung aking gagawin. So isang loaf bread ilalagay ko sa freezer, yung isa naman sa baba, or minsan dito sa labas ko inilalagay, depende kung medyo matagal pa yung expiration niya. And then pag naubos na nila ni Papa, or ako minsan kumakain ako ng minsan kumakain ako ng white bread pag wala na talagang iba, ubos na, kinagabihan, yung nasa freezer, ibababa ko na siya sa chiller. And then, kinabukasan, magto-thawed na yan. Kusa na siyang magto-thawed. And, kung ayaw mong ma-refrigerate, pwede mo na siyang ilagay dito sa room temperature. Ilagay mo sa table. So, anytime pwede na nilang kainin yun. So, depende kasi sa atin guys, kung hindi nyo bet yung mga ganong bagay, wag nyo nang gawin, okay, kung hindi nyo bet. Kasi sa akin, ginagawa ko siya dahil okay naman sa family ko, kinakain naman nila. Diba? Kinakain naman nila. Wala akong problema doon. At saka, mas convenient talaga. Yun yung, talaga is mas convenient para sa akin. And, alam mo yun, kung hindi mo itatry, hindi mo rin ma-experience yung convenient na-experience ko doon sa mga ginagawa ko. And then, diba? So, ayun, yung explanation ko. Though weird kasi hindi naman natin talaga kinaugalian yun dito sa Pilipinas. Diba? Pero, syempre naghahanap tayo ng mga ways na, alam mo yun, syempre kung full-time mom ka, nasa bahay kung talaga mahilig ka magluto, tapos hindi naman, kasi pag may negosyo kasi guys, medyo malaking time na kinukuha niya talaga sa'yo pag, alam mo yun, pag busy, pag maraming orders, ganun, malaking time na kinukuha niya sa'yo. And there are times na talagang ayoko magluto, talagang tamad ako, lalo pag galing kaming umalis, pagdating dito, ayoko na magluto talaga. Tinatamad na talaga ako. Gusto ko na lang humiga. Kaya sobrang laking tulong na may nakaka-prepare na talaga nagpe-prepare ako ng mga yung tuna sandwich. Sobrang laking tulong nun talaga, as in, sobrang laking tulong. Lalo na pag nagnegosyo ka. Ang laking tulong na may diretso ka na makakain sa refrigerator mo, as in. Pero kung marami ka namang time na hindi mo naman kailangan gawin yon, sa akin lang naman yon, at saka sinishare ko lang sa inyo. So, wag lang tayo mag-strong. Okay? Pero yun lang yung mga issue doon sa comment section. And hindi naman ako nagalit sa comment niya. Hindi ako nagalit sa comment niya. Parang in-explain ko lang na mabuti kasi siguro hindi ko na-explain na mabuti doon sa vlog. Pero yun yung explanation ko. Bakit? Bakit nga ba? Yan guys, bili muna kami ng bread sa labas. Diri. Ako na. Pila nite? Mama, kanila lang. Try mo. Kanila cheese ka bread. Di mo na cheese. Asa to night cheese? Night cheese ninyo. Teka itong with cheese. Salamat. Ito sa balay. Apat na yung binili ng bread guys. Hindi nga na Hindi kami tuloy sa pag-alis. Ngayong dilim. Nag-guess the light na tayo. Hindi kami natuloy sa pag-alis dahil sobrang tagal na nagising nito yung oras na ngayon, mag-alas 5 na. Nag-iisip kasi ako ngayon ng
Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Dito ko na nga lang sa door inilagay yung mga bills at saka ano eh. Tingnan nyo naman yung aming ano. Nung masira kasi to, nung kinabit ko siya. Nano siya sa ano, parang, anong tawag dito. Dumiretso siya dyan sa ano, tingnan nyo nasira. Pero papalitan ko ng bago itong plano ko bumili ng white na, o black or white na ganito. Mabi. So, ayan. Hello guys, good evening. At aalis kami dahil papunta na kami doon sa kakarating na kasi ni Papa. May hapunan lang kami at saka yun na kasi magbabasketball siya at saka magbabayad na rin kami ng rent. So, ganyan yung first na bayad namin sa renta. So, ayun.